What is up mga Boplaks? Magandang araw sa lahat ng mga Boplaks na nakasubaybay. Magandang araw po sa inyo. At ngayon sa ating episode ng ating Boplaks Nation, panahon na para mag-part change oil na tayo. Ang PMS na po ng ating NK400. Pero bago yan, may kailangan akong daanan. So sa Quezon City po ang biyahe ko ngayon. Galing dito sa Cavite, pabiyahe tayo ng Quezon City. Woo! So EDSA Warrior muna tayo ulit. Hindi na tayo mag-Skyway Stage 3. Hindi naman ata traffic na masyado ng gantong oras sa EDSA. Tayo ay papunta sa Biker Toys para magpa-PMS po ng ating motorsiklo. So, paano? Let's go! Expressway gaming again mga Boplaks. Let's go. Hindi pa rin nila inaalis yung checkpoint pag labas ng Cavite. So may checkpoint pa rin mga Boplaks. Let's go. Sisiksikan kayo dyan. Sabay negosyo. Kakulit. Hi. Stop here. Go. Gagi, ngayon lang hindi binasa yung tag ko. First time nangyari sa akin na hindi binasa yung tag ko. Kaso kapakabit ko pa lang kasi nung auto sweep ko sa SLX. Baka masyadong dikit kaya ayaw basahin. Bad trip yan pagka ganyan mga Boplaks. Let's go! Haba ulit ng pila sa mga cash. Paano nagkuhaan na sila ng RFID nung nakaraan? Ngayon naman mabilis na pila kumuha niyan eh. Kaysa napakatagal ng hintayin mo. Hay. Sana basahin please, basahin ka. Ang hirap maglabas-labas ng wallet pag naka-gloves. Ang init. Hindi naman tayo sumisingit pagdating dito sa pila ng toll gate. Kakaya naman din dun sa ibang naghintay pagka singit lang tayo ng singit pagdating dito. Respeto mo na lang yon sa ibang nagmamaneho. Di porket nakamotor sisingit ka na dyan para mas mapabilis ka. Pumilar-pila rin tayo kahit mainit.
ginusto naman natin yan, kaya tayo nagmotor eh. Tapos sabihin ng iba mainit. Ay, ang init, Boplaks. Ay, nandito na tayo sa Baclaran. Pag-usapan natin mga Boplaks, tuwing kailan ba dapat tayo nagpapa change oil o nagpapa PMS ng ating motorsiklo. Syempre iba-iba ang pananaw ng bawat tao dyan, ng mga nagmamotor. Pero nakasalalay pa rin yan lahat sa'yo dahil kung kailan mo dadalhin ang motor mo o kailan ka mag-change oil ng motor mo. Sa madalas na pagkakataon akin sa aking palagay around 2,000 to 3,000 kilometers na tinakbo ko. Ngayon naka 2,000 na ako, saka ako nagpapa-change oil. Pero depende yan, depende sa langis na ginagamit mo, gaano ka tiwala sa langis na ginagamit mo. Ang pinakamaganda dyan, pag mag-change oil ka, dun sa unang change oil mo, lalo't bago yung langis na gagamitin mo, bago sa'yo, sa unang 1,000 kilometers mo mag-change oil ka, silipin mo yung langis mo pagka change oil mo, kung malinis pa ba o kung madumi na. Kung malinis pa, baka pwede ka magdagdag ng another 1 month. So sa susunod na change oil mo, 2 months na, silipin mo ulit yung langis mo after 2 months na magpa-change oil ka. Pag nakita mong madumi na yung langis mo, o di bawas ka mga 15 days o 1 month and 15 days na lang, o ganun yung baseline mo na tuwing magpapa-change oil ka. Pero kung malinis pa rin, o pwede kang umusog sa 3,000 kilometers bago ka magpa-change oil, depende pa sa linis ng langis mo. Pero pinaka sa tingin ko, the best na kahit sa umabot ka ng 5,000 malinis pa, para safe, huwag mong tipirin din yung motor mo. At least 2,000 to 3,000 kilometers mag-change oil ka. Yan ang pinaka safe para alagang-alaga rin naman yung motor mo. Magkano lang ang langis, magkano ang motor. Tandaan nyo yan mga Boplaks. Ay, tignan nyo mga Boplaks, meron ng barrier para sa ating mga bike lane. Swerte naman ng ating mga kapadyak. Kaso titigas ng ulo ng mga gantong taxi o mga nagsasabag, isakayan pala to. Nakakatuwa at meron na silang barrier, pero hindi pa lahat. Sabagay, hindi pwede mag-barrier dito dun sa mga ibang ligtas lang. Kasi ang hirap din na yung ibang mga nagbabike gumigit na dito sa EDSA, nakakatakot, baka madisgrasya. Hindi natin sila binabasyo pero natatakot tayo sa kanila, baka madisgrasya. Sana pati motorcycle lane may barrier para happy-happy. Ang mga Boplaks, tapos na nga tayo magpasa ng papel sa LLDA. Shoutout sa mga gwardiya dyan sa LLDA. Watch out sa inyo na nakipagchismisan sa atin habang nag-iintay tayo. Watch out, watch out. Papunta na nga tayo ngayon kay Biker Toys para magpa-PMS ng ating motorsiklo. Paano mga Boplaks? Let's go!
Mga bossing, thank you bossing ha. Sir, thank you sir. Mga kuya, salamat ha. Yun na nga mga Boplaks. Nakapagpa-change oil na tayo unang-una syempre. At nagpakabit na rin tayo ng top box bracket. Sayang naman kasi nandito na rin ako. Kung babalik pa ako para sa susunod, para sa top box bracket, nagpakabit na ako. Top box na lang ulang ko. Woo! Ayos na. Bagong change oil na si NK. Pwede na ulit bumiyahe ng malayo-layo. After 2,000 kilometers ng tinakbo ng ating NK ay nakapagpa-change oil na tayo. So, salamat muli sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga video. Huwag nyo pong kalimutan na i-like ang ating video at mag-subscribe na rin po kayo sa ating channel. Woo! Salamat mga Boplaks! Hanggang sa muli!